Continue po natin yung problem number 1 natin. So, the problem number 1 po natin sa chapter 5, statics of rigid bodies. So, determine the reaction at A and B for the beam subjected to the uniform load distribution. So, ang pinaka-importante talaga dito is intindihin muna yung problem kasi hindi naman sa lahat ng pagkakataon is reaction palagi yung inuuna. No? So, katulad nito, halimbawa lang, kung sinabi na niya dito na determine the reaction at A at B. So, parang isipin mo, is kukunin ko na talaga yung reactions at A at B. So, mag-direct na ako sa moment. No? So, hindi naman talaga ganun yun. So, kaya, mas importante is analysis muna bago natin sagutan yung problem. So, kasi sinabi na dito na for the beam subjected to the uniform distributed load. Sa madaling salita, sa, kung kukunin po natin yung reaction sa A at B, subjected daw siya sa isang uniform distributed load. So, ngayon, ano yung uniform distributed load? So, alam nyo na yung kung ano yung ibig sabihin ng uniform distributed load dahil doon po sa introduction po natin is binanggit po natin yung itsura ng isang uniform distributed load. At the same time, alam po natin ano yung centroid, kung saan po nakalukit, di ba? Alam po natin kung saan po nakalukit yung distance ng uniform distributed load. So, ngayon, ang gagawin natin is i-ano muna natin ito. Unahin natin yung sinasabi niya dito na subjected sa uniform distributed load. So, kailangan natin daw kunin yung resultant o magnitude ng isang uniform distributed load. Kasi alam natin na ang uniform distributed load is ito lang. Diba? Ito lang po. Hanggang dito lang po yung uniform distributed load. So, ngayon, alam natin na ang resultant ng isang uniform distributed load is nasa gitna. Bakit? Kasi ang maximum distance nito o ang centroid nito is midspan ng nasa gitna. So, kaya meron siyang huwid dito para makuha natin o para malaman natin na ang centroid nito is nasa gitna. So, ngayon, i-draw muna natin yung gawa natin ng free body diagram o i-draw muna natin. Yan po yung simple support beam, no? So, pasin nyo na kung pangit. So, yan po yung simple support beam. So, ngayon, meron tayong support dito na A o yung ano natin, yung tawag dito is yung pin, no? Yung pin. So, A. Then, dito is B. So, that is ruler, no? So, ngayon, meron itong distance dito. Di ba? Meron itong distance. So, dito, sa kabila, meron siyang 300 millimeter. No? 300 millimeter. Then, dito, wag muna natin ilagay. So, hanapin muna natin yung ano ng resultant ng rectangle. So, alam natin, sa gitna yan. Di ba? Sa gitna. So, kung sa gitna yan, kung sa gitna po yan, ano po yung distance, ano po yung centroid ng 300? Ang centroid po ng 300 millimeter is kalahati po, di ba? Yung kalahati. Kasi alam natin sa midspan, yung centroid nito. So, ano yung kalahati ng 300? That is 150, no? So, 150 yan. So, dito is 150 to 150. Kasi 150 plus 150, 300, babalik siya sa uniform. So, ang tanong, ano yung resultant? Ano yung magnitude ng 6 kilo nito natin, no? Ano yung resultant natin? So, ano ba yung formula ng pagkuha ng resultant? Base times height lang naman, no? So, that is base times height. Base times height, kapag rectangular, base times height yan. So, rectangular man ito, di ba? Uniform distributed load ng rectangular. So, ngayon, base times height. Ano yung base natin? That is the 300 meter, 300 millimeter. So, that is 300, that is 300, no? 300 millimeter times height, which is 6 kilonewton. That is 6, no? So, that is equivalent of 1,800. Kaya lang, naka-millimeter. So, i-convert natin to meter, di ba? Convert natin yan to meter. So, paano ba natin kinukonvert to meter yan? Di ba, ang ano natin is, kailangan natin i-divide, kasi kilonewton, di ba? So, kailangan natin i-divide yung 1,800 to 1,000. Kasi 1,000 kilonewton, di ba? To 1 meter, no? So, 100 meters, 1,000 kilonewton. So, ngayon, ang gawin natin, i-divide natin yan to 1,000 para makonvert natin to what? To meter yung distance nito. So, kasi millimeter to kilonewton, di ba? So, kailangan natin i-convert to meter. So, 1,000 divide natin sa 1,000. So, magiging equal niya is equivalent of 1.8. Yan. So, ito pa yung load dito, 1.8 kilonewton. Ngayon, kilonewton na. Kasi na-convert na natin yan to meter, no? So, that is kilonewton na. So, ngayon,
pwede natin siyang tawagin na simple support beam. Bakit? Kasi nawala yung uniform, di ba? Nawala yung uniform distributed load. Kasi ito pa yung uniform distributed load mo. So, nawala. So, naging simple support beam na siya, no? So, ngayon, kukunin na natin yung mga reaction support dito, di ba? So, reaction support. So, that is, di ba, alam niyo na yun kung paano kumuha ng reaction support kasi pamilya po tayo sa, o, nung sa ibang, ano, previous topic is, kinukuha na yung mga reaction support. Ngayon, ang reaction support is meron po tayong pagkuha ng mga reaction support is meron po tayong tinatawag na summation of moment and summation of ano vertical, no? So that is summation of moment. So yeah, we assume na summation of moment po is equal to 0, that is positive is clockwise, no? So yan. So meron po tayong summation of vertical is equal to 0, that is positive is upward. Then meron tayong summation of forces at horizontal is equal to 0, no? So yan pa yung mga three condition of equilibrium, no? So ngayon, ang summation of moment is gagamitin natin yan para sa pagkuha ng reaction support. Kasi hindi naman natin pwedeng gamitin yung summation of vertical dahil alam din na yun na dalawa yung anon. Di ba kasi dumaan na po kayo sa equilibrium condition, no? Yung ano natin yung pagkuha ng sa method of chain, method of section, di ba? So chapter 4. So ganyan. So dito, kung summation forces vertical, kadalawa yung anon. Anon po yung vertical ng RB at anon po yung RA, no? Yung vertical ng RA. So, hindi pwede. Then, summation of forces horizontal ka naman, 0. Kasi, wala ka naman makikitang load dito na horizontal, di ba? Lahat naman ng load dito is vertical. Isa lang po lang load dito is 1.8 kN, which is vertical. So, wala pong horizontal na load. Kaya, 0 yan. So, dito, ang natira lang summation of moment. So ngayon, ang summation of moment naman is pwede mo yung gamitin kahit saan dito. Pero tandaan lang, ang paggamit ng summation of moment is sa point lang. So sa madaling salita, dun sa point na A o B. So dito sa statics of rigid body. Although naman, pwede mo gamitin ng summation of moment sa iba't ibang point, pero sa higher subject plane o like theory of structure, string of materials, ganun. So dito sa statics of rigid bodies, magpo-focus lang po muna tayo sa point, no? So by point. So, sa madaling salita, pwede ka mag-moment sa B. Kapag ginamit mo yung moment sa B, ang makukuha mong reaction support is yung A. Then, kapag dito ka naman nag-moment sa A, ang makukuha mong reaction support is B. So, try natin mag-moment sa A. So, summation of moment of A is equal to 0. That is, positive mo is clockwise. So, assume lang naman yan, no? Ang positive mo is clockwise. So, ito. Ano ba yung mga load natin? So, ang load po natin dito is ito. 1.8 kN. Magro-rotate yan kay A kasi dito ka nag-moment. So, ano yung rotate niya from A? So, clockwise. So, that is positive. 1.8 multiply by distance niya. Ano yung distance niya? 150. So, yan. So, dito naman, wala nang load dito, di ba? Maliban nang dito sa RB. So, that is aakyat po yan, di ba? Pag umakyat po yan, ano yung load? Ano yung load? Ano yung rotate niya? That is the counterclockwise. So, that is negative. Negative RB, you know? So, multiply by distance. Ano yung distance niya? From dito. Ano bang distance niya? 600. Kasi di ba 300 plus 150 plus 150 is 600. So, equal to 0. Di ba? So, ngayon, simplify po natin yan. So, ito, 1.8 times 150, tapos i-transpose mo sa kabila. Di ba? So, transpose na lang natin sa kabila. So, that is negative RB. So, multiply natin yung 600, di ba? So, multiply na natin. 600 times RB is negative 600 RB, no? So, ito, transpose natin negative 1.8 times 150. Then, divide both side by negative 600, no? So, negative 600. So, that is RB is positive. RB mo is magiging positive. Kasi negative divide negative, positive. So, RB is positive 0.45 kilonewton, no? So, that is yan, kilonewton na. So, ngayon, yan po yung reaction mo sa B. So, 0.45. So, tignan natin kung satisfy ba tayo dito sa 0.45 kilonewton, no? So, ngayon, doon naman tayo sa RA. So, dito, ilang yung unknown dito sa RA? So, dito, di ba, kaya ng sinasabi ko, pag nag-moment ka sa B, makukuha mo yung RA. Pero dito tayo nag-moment sa A, di ba? Kaya nakuha natin yung RB. So, kung gusto mo, mag-moment ka sa B para makuha yung RA. Kasi ano yung RA, di ba?
Hindi pa natin nahanap si RA o reaction at A. Hindi po natin nahanap yung reaction support sa A. So, pwede ka mag-moment sa B. Pero ako, hindi ko gagawin yan. Bakit? Kasi, tignan mo, isa lang yung anon. So, pwede mo namang gawin yan, kaya lang mahaba yung solution. Pero, tignan mo kasi, isa lang yung anon. Yung anon natin is reaction at A lang, no? Yung RA. Ito lang yung anon natin. So, ano ba yung gagawin natin? Summation of forces vertical. Kasi, isa lang yung anon, di ba? So, that is summation of forces vertical is equal to 0. Positive is upward, no? So, yan. Ano ba yung mga upward natin? So, yung RA, di ba? Support kasi yan, dapat upward yan. So, that is RA plus what? Plus ito, 0.45 is equivalent of downward. So, that is downward ito. So, 1.8. Yan. So, ngayon, ito, itatranspose natin sa kabila. So, RA is equivalent of 1.8 minus ito, yung 0.45. So, RA is equivalent of what? Equivalent of 1.3. Tama ba? 1.34. Tama, 1.3.5. Wala kasi akong calculator dito. Try nyo lang, check. So, ito yung RA natin. So, satisfy ka ba na 1.35 dito? So, 1.35 kilonewton. So, kung hindi ka na ano dito, pwede ka mag-moment sa B. I-try mo kung ito ba yung makukuha mo kapag nag-moment ka sa B. Gayain mo na lang yung solusyon natin. So, i-try mo. Pero, siguro ito yung makukuha mo. Kasi, tingnan mo kasi, yung 0.45 kilonewton, wala naman siyang kailangan i-resist o wala siyang kayang dalhin. Kasi, wala naman load dito sa B. Unlike dito, meron tayong load, 1.8 kilonewton. Yung 1.8 kilonewton na yan, malapit siya sa A. So, natural lang na mas malaki ang makukuha mong reaction sa A kaysa sa B. Bakit? Kasi, yung B po natin na support, wala po siyang i-resist o hindi naman siya nabibigatan. So, natural lang na maliit lang makukuha natin dyan dito. Makukuha natin dito. Unlike dito, mas malaki. Kasi 1.35 kilonewton dito, 0.45 kilonewton dito. Kasi yung 1.35 kilonewton para i-resist yung 1.8 kilonewton. Sa madaling salita, para makaya niyang dalhin yung load dito na babagsak, di ba? So, kaya mas malaki dito, unlike dito, di ba? So, yan po yung problem number 1 natin. So, proceed po tayo sa problem number 2.